15. Oh, next. Young people. Api pala, bimot na ito mayan kagay ayang madiyan samot kaya ti 500 pesos. Na, sige. Adamot kanya tayo dito di one fresh po. Sabi nila galing ko daw kayo sa cafe, Lumina. Okay. Yan, sige. Kasama din natin sila. Pangatlong church na din po sila. And may mga paparating pa po. So, dapat nag-join kayo dito ay ayaw. Group 2 na lang. Sige. Sige. Matugong yung DJ kaya yung mga kalaban. Young people from CCFC and Anilipan tsaka Santa Filomena lang po. So dalang ba may kagayayang participate tayo tapos and enjoy. Sige, lawa-lawa, palikod basit ang naman ay pag-best space. Siguro, amo yung mag-date to yun, may kanas kay ayang tayo. Sige, palikod. May sapares lang kada ko. Okay, ready. Ready na? Itawan nyo dahil talin nyo ti kapyo bakas kasudad nyo ni kalaban nyo. Awan ba yan doon? Ado pa ti kap tayo. Hello, may kayo. Naka-prize na ito eh. Lumalayo ka kap bag yun. Yes. Kurang? Abi talaga ang pantay dati kap tayo. Wala lang kaya. Straighten nyo kapag sa. Ato ayan tilikod ti sa kayo kot nakadagkat dapat diyan tilas nga linya na
Si Jenica, dayon na. Oh, make sure na ata likod. Ate yan ti saka yun to likod ko. Palikod ka. Palikod ka, Kim. Surutong atalin niya na dayta. Dayta. Okay. Ready? Adayo na. May mayatam no. Adayo iti tintim ko. Head, shoulder, knees, tapos cup lang kay bagani. Head, shoulder, knees, head. Okay, kaya-kaya yung magaya, masurutan yung mag. Head, shoulder, head, knees, cup. Trial lang day dyan. Trial pa lang. Sige. Linyain niyo din cup yung One, three. Head! Yung muna nga manggambat, di ba? So nga, hanapay nga turn ako at may cup. Knees! Shoulder! Head! Knees! Shoulder! Head! Awan pala din nakadubog. Straight pa lang mat to head. Pinakadubog kayon. Head! Shoulder! Knees! Head! Oh! Sino nang gamat? Sino nilang gamat di head? Yun ang matanda, yun ang mataw. Sino nang gamat? Be honest. My cat! Yun ang gamit di head. Yun ano yung tibaso. Okay? Sige. Ang yun ang gamit di head. Amo yung mat ni partner yung agtugaw. Head ko nang inigamanda di baso. Sino nangigam di baso? Ape awan ti bayad ngagpudlo. May katdan. Awan partner na, find your partner ka nagijay na ikatan ti partner. The jelly ko. Pasamo kayo. Pasamo no kwan. Agad just ka no kwan danle. Awanan? Aglaban kayo nga sino kalaban mo? Okay, ready? Head, shoulder. Yes, insert pa lang. Kalaban na ni Arthur. Ayan. Kalaban mo ni Syra. Head, shoulder, knees, head, shoulder, knees. Head, shoulder, knees, shoulder, head. Kami ba diyan sa mga body parts tayo? Ang head, shoulder, knees, and shoulder, knees, shoulder, head, knees, shoulder, knees. O, agdumdumog. Nunis lang, tagdumog shoulder, knees, cut. Sino tinaikat? Sige, pasango lang iti awan partner na. Nagkatkandalan ko. Pasensya ka. Laban mo na baso. Next. Pasango ka. Mano lang ang paras na ito yan. Sino tiawan kalaban na? Ayan. 4 pairs? 5? 4. Ready. Head, shoulder, head, knees, shoulder, knees, head. Takpan mo na ba ibaga akong head, ganda yan. Head, shoulder, knees, cut! Sino din nabati? Mano, syempre, duwa kayo nga pares dito. Sige, di ka nga banda ate. Tapos ito yung mga baptize mo.
Ready, ready. Labanan ng mga babae at lalaki, mga magaganda at pogi. Taga-ano ka, brother? Aninipan. Sige, kuya. Maninipan. Ay, damagan ta ka naman tinagan nyo. Kaya tanga maamuan. Tinagan mo na tayo? Greco. Greco. Hans. Hans. Sige, ate. What's your name and what church po? Isaiah po, CCFC. Isaiah. And ate? Actually, alapit from Aninipa. Ashalea from Aninipan. Echo meet Isaiah. Isaiah meet Echo. Ang dakas dyan, ipapamok lang mo. Ako ipapamok na ito yung anak ka-church na. Ay, na di ba ko na, muray babae ka? Or niya ba ko na, muray babae ka? Ay, Tagalog. Sabi ko na, dapat mag-Tagalog ako kanina eh. Ano masasabi mo ngayong kalaban mo si Echo? Wala po. Wala. Pero kaya naman. Siguro. May chance. May chance na manalo. Kayo naman. Iba yung inisip niyo. Ah, sige. Head. Shoulder. Shoulder. Head. Knees. Head. Knees. Head. Shoulder. Knees. Head. Head. Shoulder. Knees. Cut! Bakit naman napakabilis? Ano sasabi nyo? At na kayo nanalo? Salamat Kuya Will. Salamat Shopee. Sige po, ibibigay ko po mamaya yung prize ninyo. Gusto niyo po ba mag-start na tayo? Isa pa? Isa pa? Ay, isa pa po. Isa pa daw. Isa pa daw. Sige, Sino pa yung gustong mag-join ng game? Lawan sa mo mayat nga ruto. Dagiti haan nga nag-join tatay. Kay dyan, kayat ko. Awan tagbilbulbud madiyo kayo din yung makdot tatay. Ag-join kayo sumaruno. Sige, dawatot ko ni. Ako'y nagnagana na nagpasang mo kayo. 1. Sige natin. Okay, puray si Karaya. Sige. Sige. Dawatat ka ni Kuya, nakita ka ni ate, tatayan ka nag-join. And ikaw na lang din. Mag-join ka na. Tapos na kayo? Ayaw nyo na? Mag-start na din tayo? Ayaw nyo naman na. Tapos adupay niya ang nakapasango, adupay niya ang nakatugaw. Yan nga rin. 5 from CCFC, pili ako ng 2 or 3 sa Aninipan. Wala pang church na may dagdag, 3 pa lang po. Santa Filomena pa lang, pangatlong church nila tita. Sige, pili na 2 or 3 kung pwede. Sige na, magbibilang lang tayo. Yun lang yung labanan, bilangan. Sige na. So, participant. From Santa Filomena, 2 po sa Aninipan, tapos 5 po sa CCFC Church. Billy and Hazia daw po sa Aninipan. Sige, nantay babain. Kakabisat tayo amin. Dawatot nga umay dito. Duwat yung Aninipan tapos taluti Santa Filomena Church. Mas marami pa sana sa 10.
the ball. Yun yung labanan na. Ayan, volleyball tayo tulog to church. Go na! Dahil dawatan na tumakdar tayo amin, awan bati titugaw na. Ayan. Woo! Yes! Ganyan ang mga anak ng Diyos. Amen. Sige, dawatan nga, circle tayo dito. Ag-line, santo, ag-curve. Ag-line, santo, ag-curve. Oh, rectangle. Ang dapat dito yung alinya. Ito yung rumor kayo titugaw yun. Tini. Rumor kayo magdadaleng. Ito inigil. Pasama katak na nalalawan na space tayo. Sige. Yes. Hindi ba ready kayo akin. Kuya, join ka mo ten. Basta lang naman ko yan. Sige na. Ay, speakan. Sige pa ba Sige po. Young people, ang mga pag-asa ng Panginoon. Ang mga magigiting na anak ng Diyos. Ready na yan. Iti sabali ating ay ayam ha. Iti makaagam ti bola. Iso ti nga may cut. Tapos iti left and right na. Iso iti may cut. Dua ti may cut kadag sardan ni music. Kama di makaagam ti bola hang nga may cut. Nagets? Adi left and right na. Kadi nakaagam. Iso iti may cut. Oh. Sige. Nadi left and right na iso ti may cut no ko atap no alis ko tayo. Dua ti may cut kada at sardan ajay music ni Pastor ka. Sino ti operator tayo? Brother Liam. Pastor Liam. Tulad niyo iti dati sangat si kay dataliko. Yan. Kapag po nang huminto yung kanta, hindi po yung nakahawak ang matatanggal, yung katabi mo. Huwag niyo pong ihuhulog yung bola. Ayun. Trial lang naman yun. Trial. Okay. Pass the ball. Let's go. 1, 2, hey! Okay. Natanggal na po sila. Right and left yun yung katabi niya. See, next. Natanggal na si ate. At si Ading. Okay, maupo na po kayo. Pass the ball. Like kat ni sino? Pass the ball. Music. Music. Pag-press lang naman.
Si Zaira, tsaka si ate. Ulit. Wait lang. Hindi pa yan natanggal. Balik, balik. Ay, balik po sila. May sasabihin lang ako. Na sino ka no, iti kabayagan nga agipasa kat kwa, disqualified. Ayoko itagalog yun, hindi ko alam. Okay. Thank you po. Oh, sorry kuya and ate. Natanggal na po. Hinawakan niya, tanggal ka Sam. Sam! Pinasa mo Sam. Okay. Ano kaya? Sorry ate, pasensya na po. Cut ni kuya, and ni kuya. Sino ba na-udi? Medyo ubing di ko na audio na doon sa dakam mo sino? Bukas, wala kita. Happy kami ate. Sige. Thank you po. Happy kaming dyan, yung ngay nawat mo mo. Magpalakpak! Magpalakpak ko! Thank you! Happy sige. Lawa-lawa. Allah! Kami ginawat sa Jaya. Lawa-lawa. Okay, balik na tayo sa totoong mechanics. Kung sino na yung nakahawak ng bola, siya na yung matatanggal. Thank you, Isaiah.
Eh! Ayan. Tawagin ko si Kuya. Halika rito. Anong pangalan? Joben. Joben? From what church? CCFC. CCFC. Palakpakan naman natin si Joben. Ayan, tapos tawagin ko na din po yung dalawang nanalo kanina. Ayan. Tag-isa na lang po sila, tapos balik po sa akin yung isa. Ayan, sige po, mag-start na po tayo. So, dawatan nga, yung pa'y tayo amin nga tugaw. Dito isango, pasango tayo pa'y. At dapat na yung ka-church dita, young people from different churches po. Santa Filomena, ayan. Kompleto tayo ton. Sige, tawagin tayo kanong dagiti pa pastors from different churches no da dagiti da tansango. Ken dagiti kakabsat tayo jag paspasango dan to basit. Stop no basta mitmintas na kita. Praise. Praise the Lord. Ayun, bimara tayo kahit papano ng kakabsat. Praise the Lord! Han, sabay na tayo kakabsat. Diba ka praise the Lord? Every day, kunayo praise the Lord! And every day! Ayun, ang lakas pa natin, lakas ng mga energy natin. So, ito yung disumar ng mga programa tayo kakabsat. Hindi, mas ka-importante ang yung programa tayo. Kaya before nga, hintay iti opening prayer daw ating iti music team nga isumangipay iti opening song. This is CCFC Katamsan. Ayun. Tumak na tayo ang aming kakabsa. Tentay kantaan iti Hosanna. Sing of
Panginoon iti Apo. Manakabalin kinagdanayan nga Diyos, Apo Diyos. Giyaman kami, tinay ito ako ng pribileyo, ng ligas na kintayawan, kinpagyamanan na ka, itibiyag itong galmay sa kada kami, malakati ako na itinay ito nga raminan mo, iti panagdaytayo, panagkangkanta, kinmayayon na ka, Apo Diyos. Bendisyon naman ako itong galmay sa kinmayo, Apo Diyos, ng ligas na kinpagmaymay sa kada kami, nagdaytayo, Apo, itinay ito, Apo Diyos, na malim. Manipot tipan na kay Rugina, magigati pa na kalimpas na, Espiritu ganito mo na kinpagigatan na, ibiyag ito galmay sa kada kami. At sa amin, Apo Diyos, eramate mo ako, magibigay, iti mensahe mo, Apo Diyos, may pangkero ako itibiyag, iti panagdayaw, iti galmay sa kada kami. Sikarat ako, iti pinagkumitan pinag aramin, ang may kaputinagan na Jesus na nawat may amin ito ay. Amen. Praise the Lord. Kadawatang art kini Pastor Leia Alestet ay sumayti manipa ay ti welcome address. Amen. Madaydayaw ti ako kasat ikabla ako iti nainggaplan nga nagan na Jesus katatay kami nga sarapagara da dito ikawsat ken kasamit kadagiti awan pay nga adapan na kadagiti daldalan kawsat nga umahin makumatendar naimbag nga ang daw tayo amin nya po Diyos iti kamunan nga may daydayaw itang ang daw kawsat agyaman ka dahil iti may kagwa nga fellowship na naangay nga nag-join iti apayo ken iti kagayan sa palakpakan tayo man niya ako Diyos e umaga kapalakap kakabsat iti katutugsaan niya ako Diyos na kakabsat iti rason mga pengano umuumong tayo itang aldaw kapnamin tayo manin day tayo ken idiriti na tanagan na kausat papaenit pa nagkakatwa tayo amin. Tatupot ko na di Romans chapter 8 verse 28. All things work together for good to those who love God and to those who are called by God according to His purpose. Iso nga, amo yung mga kabsat na atitipon-tipon ti aming anak iti Apo kasino iti maragsakan awan sa bali ng kabsat nila ni Apo Jesus. Iso nga iti nga daw, enjoyin tayo ang serbi, saan tayo nga nagkamali kakabsat iti pinili, nga nakanan, nga kadagiti ruwa, kadagiti barbarkada tayo, nga kadagiti kompasyon, nga sabali, nga naikalubungan kakabsat, nga kadagiti nakanagpagbakasyon, isang sabali nga lugar ti pinili tayo kakabsat, nga DJ kan kanayon nga pakaigayawan kan pakaragsakan niya ako Diyos. Natikunana, DJ Mark chapter 13 verse 13. Tiyak kanina kanya itimataginayon ko na gawin tinagan ko may salakan to. Iso nga, asino timayan ka may salakan masat may salakan ka kalsat. Natayo kami, itangaal daw kakabsat i-challenge kayo. Gawin natin nakaka-aya-aya sa harapan ng Panginoon itong okasyon na itong fellowship na itong mga ratong fellowship kakabsat. Iso nga, awalan hanjak po na ibaybayagin ito amin ti pamadayaw, gloria ken panagyaman ken ako Diyos. God bless us. Praise the Lord! Tawag na tayo doon ang aming kakabsat. Tayo manay di panagdaydayaw. Amen! Hallelujah! Apay nga, kapatay, naging itang tao, iti unang iti balay ni Apo! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Kung natin kakabsat, hallelujah! No, praise the Lord! Kung natin ipangkaw tayo na hallelujah! Amen! Praise the Lord! Hallelujah!
Praise the Lord, hallelujah. We worship you today. Oh, hallelujah. Holy Spirit, all the saints and angels, they bow before your throne. All the elders, their crowns before the Lamb of God, they say, and all the saints and angels, they bow before your throne. And all the elders bow their crowns before the Lamb of God, and say, you are worthy of it all. You are worthy.
You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Just sing one more time, sing. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Yes, Lord, you are worthy. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Amen. Hallelujah. Worship your name. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you for your Holy Spirit. Thank you for your Holy Ghost, Father God. We lift your name on high. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus, for your Holy Spirit. We feel you, Lord. May apo at dakaw ako dito'y. O apo, kitawate o apo. Mas kalahin mo apo, ikitay tayo itangandahan. We give you all the praises and the thanksgiving in Jesus' name we pray. Everybody say, Amen! Praise the Lord! Kaya kung natin na namin, nagdinakanik natin presensya ni Apoy, bagay mati, Amen! Lakasan pa natin, Amen! Ayun, kaya watek mga radkin ni sis Lea ni Nabi, ngayon sa iti mangpakaambo kada tayo iti mang bensa-bensa ni sasaw niya. Amen. Hallelujah. It is both an honor and privilege to introduce our speaker for this program. She was born on October 13, 1997 in New Orleans, Lasam, Cagayan. She is currently 27 years old and the daughter of Mr. and Mrs. Erino and Leandra Lasso. She began her pastoral journey at Haven of Rest Bible School Institute in Tukban, Abulug, Cagayan, where she dedicated herself from June 2016 until April 2019. Currently, she is pursuing a Bachelor of Education as a second-year college student at the Data Center College of the Philippines in Lower City. Her home church is Haven of Rest in Santa Maria, Flora, Apayao. But she has been called to serve as the youth and assistant pastor at Haven of Rest, Barakbak, Sinait, Ilocos Sur. With over 5 years and 8 months of experience in pastoral ministry, she has proven herself to be a faithful servant and a woman of faith and an anointed leader. So without further ado, let us all welcome Pastor Rochelle P. Lasso. Praise the Lord! Madaydayaw iti ako kapusat. So, nagyaman ng Sister Karejing nga napintas nga introduction mo para kanya. Madaydayaw iti ako. At muna ti amin kahit ko ti yaman kini Pastor Leah iti intid na kanya nga tayo nga mangusal iti nga pulpito tami iti kastakat i-share ko nga oray pa iti sasao ni Apo Diyos. Kat
Naman pa medyo na late nagtatay. Kakabsata. Nagrigaw dalan na kayo. Nakabigpig sa amot titudog at nagrubuan kami mga 1:30. Kung nanimanong 30 minutes talang magnap ay ang motor ko na nagbalimod nga nasurok na may sa oras. Taga po ititsyam po na kakabsat kan uray pa niya medyo traffic nga magtatay dita Santa Marcela sigud ta medyo hanya na saya at itidalan pa hindi siya kakabsat nga numan pa sa God is good pa rin namin indanon lang dito nga nabalay kakabsat madaydayo iti Apo and kaya ko umuna itigyaman kini Apo Dios ngamin may ka third time ko iti agtagder iti sanguanan dagiti tutubo iti makungko na worship marathon medyo maananak sa DJ Silaw kakabsan. Sorry. Kan kasabat nga pagyamanan kini Apo Dios ngamin no man pay nagapunang pay laang sinait medyo aday man kakabsan kan dakkel nga pribilehiyo para kanya itig sa uuren pay ditoy sarili tayo nga lugar ngamin malipod iti ang nag-graduate na namin ng EG Bible School, diretsyo na namin Ilocos or Idin. So nga, hanap unay talaga nga naaramat dito'y ayan tayo kakabsat. Naman pa'y tubong apayaw na, mabaling tubong pagayan nakot lang, tadjing nakot na yan nakakabsat nga. Mananunang lang talaga nga agsaw ito'y apayaw kan kagayan mo lang makabakasyon na kan nakakastay nga ada iti agayab kakabsat nga kakabsat tayo iti Apo. So, ipapakauna mo ang kakabsat, hanak na bayag ng mga saba. So, amo nga excited kayo, amin nga mangiday-day ni Apo Diyos, madamdama, amo nga na-prepare yun, nga naanay diti bagbagyo, kasi makita sa amin ko, kasi nasyak sa wala nakasandalan. Hallelujah! Amo nga pinaghandaan nyo, nga nalaing diti nga worship marathon ng part 2 na ba yung amo nga baka agaw pa iti sumangpad damdama nga nakaka-excitement nga nga talaga iti mangidaydayaw kini Apo Diyos. Aya, madaydayaw iti Apo di Jimon, nag-istorya na pa lang basit iti Jimon ayaw ni kung mag-iti kastoy nga pasama iti matnagan na di Jimon bubraan mo dyan ka youth night. Dyan nga, nagiti mat ang tutubo nga pinagbalbaligi man ti Apo iti ag-share iti word praise and worship kami man kasi kakabsat night iti tawag mi man DJ kakabsat. So palpalubos ni Apo marbarang adang tumod ti kastoy nga programa to DJ Ilocos oran maridayo iti Apo. So kadagiti ada Biblia nga rod kakabsat dawatet nga makipag-ukrad kayo kanyang dito'y Mateo chapter 2 verses 1 to 3 and 7 to 11. Mateo chapter 2 verses 1 to 3 and 7 to 11. Kasi di kinunana, now after Jesus was born in Bethlehem of Judah in the days of Herod the king, behold, Magi from the east arrived in Jerusalem, saying, where is he who has been born King of the Jews? For we saw his star in the east and have come to worship him. And when Herod the king heard it, he was troubled, and all Jerusalem with him. Verse 7, then Herod secretly called the Magi and ascertained them the time the star appeared. And he sent them to Bethlehem and said, go and make careful search for the child, and when you have found him, report to me, and I too may come and worship him. And having heard the king, they went their way, and lo, the star which they had seen in the east went on before them until it came and stood over where the child was. And when they saw the star, they rejoiced exceedingly with great joy. And they came into the house and saw the child with Mary his mother, and they fell down and worshipped him. And opening their treasures, they presented to him gifts of gold, frankincense, and myrrh. Madaydayaw iti Apo. Ngayon Apo Diyos si mang bendisyon kadagiti sasauna iso nga imbasa kadagayo iti daytoy nga kanito kakabsat. Kadpaulwak iti kastoy nga tema nga kunana a journey to the house of
of worship. Dapat man nga ang tamad tayo among ipanagkananan. Yes, Lord. We praise you, O God. Thank you so much, Lord. Iti daytoy nga kanitong isungin paayong kada kami. Taniti kas tagmay-may sa apo digitin anak mo agtutubo nga manidaydayo ken ka. Dawati ken ka, Lord, nga anong tarang oray pwede digiti sasaom nga iabkas ko kadakwada. Ket naman kadi nga mangted oray pa iti dadagkel nga pamati mi ken ka ama na santuan. Ken mangitag-ay oray pa digiti pamati tunggal may sa kada kami, O Dios. Alawen ako oramatan ng karod ako itaten nga iti pagayatam kas iabkas ko digiti mensahe sa mga isaganan, O Dios. Agtutuloy ka nga makikaadta kada kami ket digitoy amin tidawat ni tinagan ni Jesus. Amen. So kuna tayo kakabsat niya iti in-chat na ni Pastor Michael iti madamang ubrag iti naka-earphones na kakabsat. At dengdenged na iti elevation worship nga madama nga agsursurat ti lesson plan. Ngamin, kanya kami kakabsat, iya. Dati-dati, maringguran lang no, dati magmangag ko nga something music, oray, asan o daw ubra. Ngayon kadita nga tayo kakabsat, masursurong kong DJ, no daw ubra na at isabsabay na nga kanta ang may paayken ni Apo Diyos. Kaya dinag-chat, niya, hanapot makahaan kakabsat. Well, kasi amo nga no ni Apo Diyos nagtimog masapol agwon tayo nga kangkanayon. Nya, madaydayo iti Apo. Isu iti dayti nga kanito ko nagtatay a journey to the house of worship. Kuna na kakabsat. Ngayon kas mabasa tayo diti chapter 2 iti Mateo, makita tayo nga adda diti talo nga mahi kakabsat. Isu nga nagtravel para iti true worship para ken may paay ken ni Apo tayo nga Jesus madaydayo iti Apo. Ket mamati na nga tunggal may sa kada tayo nagtravel tayo nga may ditoy. Anya, mabalin kana tayo dagiti daduma naggapuda kada dagiti adayo, mabalin kada dagiti daduma as digdalaon kakabsat nga kadagiti nga panawon nga may kas nang medyo adayon kakabsat gapu kadagiti panawon nga magyaman tayo nga may adun dagiti transportasyon nga mabalin nga mang pabasit DJ pa nag-travel tayo nga umay kadaytoy balay iti paggigimungan balay nga pangidaydayawan itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Dagiti mahi idi kakabsat manipod they are Persian priests kuna na kakabsat. So specifically isu dapat taga-Iraq kadaytoy nga panawonan kakabsat. So kadayta nga tayo hindi nakita ng DJ star nga apakakita man nga nayanagan ni Jesus Christ kakabsat di jay nga nagnada manipod kadi Iraq kakabsat aging gana di jay Jerusalem. Ket kadayta nga tayo iti pimpinag na iti pa nag-travel kakabsat ket pimpinag na una saan aglugan na iti Camello nya madaydayo iti Apo ket nabayag ken naunday nga al-aldaw iti panag-travel da nga iti search ko kabsat about 10 days da nga nag-travel tapno iti kasta makita da nga maidaydayo da di baby Jesus nga isu nga nayanak madaydayo iti Apo ket makita tayo nga adda DJ napugno nga puso da no apay nga kinaya da iti nag-travel nga mapang iti DJ nga lugar no kita tayo 10 days si kamamuti magmag na ti 10 days la di ba no kitaan tayo no pagpagnaon tayo no flora nga aging gana dito tas agtudtudo kas nang maupay ka pa adayo mo magpagnaon anya ket kadagiti nga mahi kakabsat di jay nga nagnada iti 10 days kuna nang kakabsat nga namuan iti namnama nga makita da ken maidaydayo da di Dios nga isu ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket kada tayo kumangarag kakabsat niya at ako mga di pa nag-travel tayo mga imay ditoy at ako di panggol tayo kumanta niya mapanak di jay taniti ka sa idaydayo ko ni Jesus mapanak di jay taniti ka sa idaydayo ko ni Apo Diyos kasi kung maitigol tayo bayan iti pinpinag na tayo o pinagluglugan tayo ni imay ditoy madaydayo iti Apo ket ditoy kakabsat at iti duwa nga klase iti mayan
Nya, nagpintas ni Jin sa una, nagdiji motibo iti puso na katrong apay. Ngamin hindi na amon na, wala na, diji nagtagargar iti buton. Nya, kat iti motibo na no apay na kayat na masaragan day ta maubing kat no papatayan na. Ngamin di na kayat nga adda ti agbalin nga successor na. Diji ti motibo na kakabsat, nga iti may kakabsat na talo. Nya, ti motibo da, no apay na kayat dati travel is to worship the living God. Maridayo iti Apo. Iso nga, no adaman, nya, ditoy, iti madi, iti motive na numay, bakit di ada iti, mapanak man mag-worship marathon, ta makita di crush ko, baka bagada man, baka ada kasi iti motibo na. O di kaya, baka mapanak lahat yung music marathon. Bantayan ni Jowa, baka ko nadapay. Mataas jay. Sangay lang po mga kakabsat taawan, itikas jay. Nga ti adda ko nga goal tayo kakabsat is to worship our Lord Jesus Christ. Malaydayan iti ako. Kat iti dahil na ka ito, kaya ko iti mag-share, iti duwa kakabsat niya. No kasano tayo man nga makadanon, iti house of worship, iso dito'y tagta kakabsat niya. Malaydayan iti ako. Kat iti mo na, niya, in our journey to the house of worship, we need to prepare. Amen. Malaydayan iti ako. Preparation to worship. Nya, masabol nga ati iti preparation, iti bagi tayo. Akas lang lang ano mapangka kungag-abroad, ti abroad, di ba, syempre, i-prepare mo aji plane ticket mo, i-prepare mo di passport mo, i-prepare mo di aduna luggage mo, baggage mo, i-prepare mo di jay kwarta, kag na duma pay, iti pasabol mo i-prepare, tapos di kasta makadanon ka, kadiji kaya mo mapapanan nga lugar. Kit kasi maglaang, di pa nagdaydayaw kini Apo Diyos, masabol man nga aday iti preparation tayo. Nya kas na kadag iti worship leader. Asin iti worship leader tayo naman ti iwa na. Ano ti ubraan niya sa bay kayo nga maaramat ti Sunday? Di ba ada ti ubraan niya ni brother man nga nani-share tatay ti kayo kung mapagdamagan. Ano iti ubraan ading sakbay ka maaramat? Prayer. When? Manitayo iti Apo. When po nung kakabsat. Taano iti kasta, may bless tayo nga nananay ni Apo Diyos. Masakong i-prepare tayo, iti bagbagi tayo through prayers. When po nung di kakabsat. Taano iti kasta maarantaran, di jay pag nakaaramat mo na agdaydayaw. Kaya magdaydayaw kini Apo Diyos. Maarantaran, di jay bagim tayo iti kasta, mailid mo nga nananay iti kongregasyon tayo iti kasta, ang aming dapat mabendisyonan kas idaydayaw da ni Apo Diyos. Kasi dito nga talo kakabsat na mati na. Nga uri pa iti before na nag-travel, di jay kakabsat nga i-prepare na mga uray pa iti puspuso da. When namin masabong nga i-prepare tayo, iti puso tayo, nga dumatag di sa kuwanan ni Apo Diyos. Masabong nga nadalos iti puso tayo, di sa kuwanan ni Apo Diyos. Tami di kasta maikari tayo nga maidaydayaw, itinagan na. Tami di kasta di kakabsat nga di kantang nga pagdaydayaw kaya kuwanan at dumanon di sa kuwanan na akas may sa anabanglo asayong puso. Nya? Yes! Prepare your heart. No kayat mo nga idaydayaw ni Apo Diyos. Ano pa yung kakabsat? Nya? Di jay pa nag-travel the kakabsat. I believe they also prepare their lives. Di jay binagda. Nya? Their own lives kakabsat in-prepare da. Nga nananami di jay sa kuwanan ni Apo Diyos. Tapos di kasta itong agdanan di sa kuwanan di jay nga born. Kaya nga baby nga iso ni Jesus Christ. Di jay nga maikarida. Madaydayaw iti Apo. Tami di ka sa marinada. Di jay presence ni Apo. Tami di ka sa marinada. Di jay panagtrabaho iti Espiritu Santo.
ma-feel, nag-dry mo ti praise and worship, mabalik nga kasi di comment tayo apay. Ngamin, haan na nadalos di jibiyag mo, nga di matag di sangwanan na. Isuma mo ma-feel, di Holy Spirit, uri agda di Holy Spirit dita, nga agay ayos, nga gaputa narugit di puso, o narugit di biyag mo, di ka din mawal, iti pa nakadalos kini Jesus Christ, kasano nga rod, iti pa nagayos na di tabiyag mo. Nya? So, no kaya mo, nga idaydayaw ni Apo Diyos kakabsat, you must prepare your heart and your life. Amen. Hallelujah. One, the preparation kakabsat, importante day tangabalan, akas kang runaan nakadatayo, nga mamati kini Apo Diyos, kung sumursurot kakabsat niya. I-prepare tayo. No kaya mo kakabsat nga marit na, di Holy Spirit na, prepare your life. Tapno ito no agtan, ready ka nga mag-receive. Madaydayo iti Apo. Kat mamati na, nga tugal may sa kada kayo, niya bayad iti panangururay tayo detoy. Nga worship marathon, mamati na nga i-prepare yung matan, nga nananay iti puso kanda iti bibiyag yo, para iti daytoy nga aldaw. May kadwa is the presentation of worship. No ata iti preparation, masapul nga rugmod nga ata iti presentation. Nya, madaydayo iti Apo kunana. Nya, ngayon gaputan na ihandamon iti panagbiag mo, ken iti puso nga magidaydayo kini Apo Dios. Nya, di kadto mabain nga magi-present iti biag mo, nga mag-present dayta pusom di sangwanan ni Apo Dios. Apay, ata na dalusan dayta pusom ken dayta biag mo. At ti confidence mo nga magitayag ka dayta imam. At ti confidence mo nga magidiri kakabsat dayta boses mo nga magidaydayaw kini Apo Dios. Hanggang tong mabain nga agsala para ken kuana gapo tanan anay nga na-prepare dayta biag mo ken dayta pusom di sangwanan na. Hallelujah. Kasjay kakabsat ti naramid dagitoy nga talo kakabsat nga mai. Anya madaydayaw iti Apo. Nya handa nagbain di sangwanan ni baby Jesus. Gapu tayo prepare dan nga nananay iti puso ken di biag da bayag iti panagtravel da. Yes, the presentation of worship kakabsat. Di nga ipakita da pay, i-present da iti gifts da amay paay kini Jesus. At iti talo nga gifts kakabsat misong ipaay da the gold, frankincense, and myrrh. Dito nga nagdadagkalan ti value na kakabsat nga gifts iti ipaay da iti nakita da ni Jesus Christ. Malitayaw iti Apo. Napalinandan kakabsat nga itag kini Apo Jesus dito nga talo nga very valuable things kakabsat nga may naamudan kakabsat nga anay nga i-prepare da ti biyang dagat awalan kadakwada di Espiritu iti kinaimot na awalan kadakwada di Espiritu iti kinamanagbabain isod gapo na nga naiyawat da napalinan da nga iniyawat dagitoy gold, frankincense, and myrrh. Madaydayaw iti Apo nya. Hallelujah. Wan kakabsat nya. No talaga na maritnang iti Espiritu Santo ni Apo Dios dita panagbiag mo hanggang tong mabain. Nya. Ore anak kadakkel ti gatad dayta kayang tong ited ken kuana. Madaydayaw iti Apo. Madaydayaw iti Apo kakabsat. One. Hallelujah. Kat kada tayo man kakabsat. Gaputawan na tayo ti gold, frankincense, and myrrh. Nya. Anaman nga di mabalinan tayo nga i-offer kini Apo Dios. Our time. Madaydayaw iti Apo. Our time kakabsat kat very valuable di sangwanan ni Apo Dios. No maikan tayo iti time
Well, kakabsat niya, iti daily devotion tayo kuman, or iti 24 hours, ikatay ni Apo Diyos iti time. Niya, tayo lilipatan. Amok busy tayo, amok digiti pakarikutan tayo, pakakumikuman tayo, nga masapon ni ikan tayo iti time ni Apo Diyos. Anak pa, hindi mabalikan tayo ni iyo, forget ko na. Our talent. Praise God, maday tayo iti Apo. Niya, digiti tayo to, ngayon pa ay Apo Diyos ka tayo. Ito tayo matlaang kekwa na. Niya, paalaman tayo matlaang, aramadan tayo matlaang, apara iti pakaiday-dayawan na kuma. Hatay mo mga iyong-imot, nes especially kada tayo ngayong people na magsaran niya, magtatalan mo agkanta, pastor, kaya kung tayo kanta ko na, magtatalan mo ag-play, kada iti instrument, di dyan na, mapapay dyan yung pastor, kaya kumot iti play, pastor. Mabalik mo mat nga, kunaan, i-approach mo, ni pastor mo, maligayang iti Apo. And I'm so blessed, iti dayti nga church, halos amin dan sa may ditisamo, nga mangidaydayaw kini Apo Diyos. Hallelujah! Maligayang iti Apo. Kung may sapay kakabsat, i-share ko. No kaya mo tinumain na kumanta, paaramat ka kini Apo Diyos. Amen. Oray sintonado ng pastor mo namaan. No nang-autor ko yung boses ni Ang Cortez na di nakakaroon intong tiyempo na nga di takasintonado nga boses mo aramado parang nga ni Apo Diyos mas lalo manin nga papintasan na iso di sekreto di worship team nga nalalalaing nga agkanta kabsat gapo taagda di willingness da paaraman kaya ni Apo Diyos. Hallelujah. Maday tayo iti Apo won amin tayo awang muti ang muna kas idinayanang tayo ayan. Awan ti talent tayo apay dinayanang tayo nagdakuman ay among kadi kumatig kanta, among kadi kumaya tig gitara or drums, hantay kakabsat niya. Ngayon, mas rusurong amin digita, itong tiyempo na matarigagayang kini kararag mo kini Apo Diyos. Anapay, dagiti mabalitan tayo nga itin kini Apo Diyos. Kini Apo Jesus, our treasures. Nya, digiti kinabaknang tayo. Amo, hantay magnabaknang kakabsat. Nya, ngam, kini Apo Diyos, uri basit la ang deji itid mo kenkwa na mabanag. May ayon tulak ta isuna. Nya, hallelujah, maday tayo iti Apo. Digiti treasures tayo, hantay imot. Nya, kakabsat, no may paay kini Apo Diyos, no para iti trabaho ni Apo Diyos kakabsat, hantay ni iyong imo, dagiti kinabaknang tayo, nga di kuma kakabsat, na na-open, di puso tayo, nga magigayat ka, dagiti ima tayo kakabsat, nga para kini Apo Diyos. Dagiti ikad tayo, hanya para kini pastor, no digiti para kini Apo Diyos. Hallelujah. Wala nakaslang, dagitoy nga talalo, kakabsat na mamasirib, kakabsat niya, impaayda, digiti banag nga adda kadakwada, uray man pa'y nakadagdakkel iti value na handa nga inyimot, nga inted, nga si tataos puso da kakabsat nga nangiyawat kini Jesus as an act of worship and reverence di sangwanan ni Apo Diyos. Anapay kakabsat niya, iti presentation, iti worship tayo, aside iti gifts nga naitid, digiti nga may kakabsat, also their gestures. Digi plastada nga nangidaydayaw ken ni Apo Diyos. Hallelujah. When kakabsat niya, basahin yung tulang ulit dito chapter 2 ng kakabsat niya, taan mo makasabay kayo to. Niya, their gesture, na agasam 10 days nga pa nag-travel deta niya, nung hatapulos na upay, hatapulos na idog, di eagerness da, nga mapan, di jay ayan ni Jesus. Hallelujah. Kat mamati na man kakabsat, nga uri na labis iti tiyempo, hamad na naidog, di eagerness tayo, nga ikmay iti tayo nga lugar, nga may makita kat ado tayo. Hallelujah, maday tayo iti Apo kakabsat niya.
Nya, hangma, nga mapupukaw, di kinabara, di ayat tayo, kami Apo Diyos. Akas lang dagiti talo nga may kakabsat na adayo, iti nagtravelan da, nya, gaputa magmagnadamot, talaga nga atidug, iti panag-travel da, nga never na bimaaw, nga may inisin mangpunta di Jerusalem, nya, agnatoy, kuna na, basaan tayo. Whereas he was been born king of the Jews, kuna dinamag da, nga dagos, nya, sinapol da nga dagos, tapnitikas da, nya, iday-dayaw mi isuna, kuna da. Kat, hampay gayo nga nalpas, DJ pa nag-travel da, nga may DJ Bethlehem, sa bali nga, purok iti Jerusalem, iti papananda, kakabsat. So nanayunan pa'y, nya, DJ Weda, ay nanayunan pa'y, DJ tayo iti pa nag-travel da, nga may DJ mo na nga napananda, handa pa'y laang nakita ni Jesus, nya. Jay Bethlehem, gayam iti nakayanakan na. Matay tayo iti Apo. Kan oray pa ni gesture da, may sampay kakabsat. They fell down before the child. Nya, nagparintumang da. Di sanguanan ni Jesus Christ, idin makita da isuna. Matay tayo iti Apo. When kakabsat, iti panagtay tayo itay kini Apo Diyos. Masapol mo usanan tayo mag-uray pa'y dagiti tumang tayo. Nga pagtay tayo genwana. Nya? Amen? When kakabsat na masapol nga agparintumang tayo. Diti sa ngalan ni Apo Diyos. Nga may mamati na nga dagiti tao agparintumang diti sa ngalan ni Apo Diyos. They are blessed. Hallelujah. Matay tayo iti Apo. When? Nya? Kadiji pa nagparintumang tayo diti sa ngalan ni Apo Diyos kakabsat. Palangipakpakita, DJ na indaklan, kakabsat nga pamati tayo. DJ na indaklan nga panagayat tayo mat kemkwana. Hallelujah. Hallelujah. Kan DJ pa nagpawdaan, digitoy, nga talo kakabsat nga masiri, nya, symbolizes their gratitude. Nya, ngamin, natungpal, di nabasa da, kakabsat. Natungpal, di nabayagan, nga ur-urayan da, nga inkari ni Apo Diyos. Natumpalan, nayanakan, di Mesyas, ni sung ur-urayan da, itinapaot nga taw-tawon. Matay tayo iti Apo, isod ka po na, ngayon tunon, tiyan po na agparintumang tayo nga disangwanan ni Apo Diyos. Mangipagpakita pa'y kakabsat, nga datayo, we are grateful, kadagiti so amin ni laramid ni Apo Diyos kadatayo. We are grateful, kadagiti so amin nga bendisyon nga naawat tayo kakabsat. We are grateful, kadagiti sacrifice nga so inaramid na titunggal may sa kadatayo kakabsat. And we are grateful, kadagiti grace nga so nga ipaay na titunggal may sa kadatayo. Tamang tunggal tao nga agyan, kadagiti nga lubong may salakan. Matay tayo iti Apo. So let us use our knees, yeah, to praise and worship our living God. Matay tayo iti Apo. Isod ka po na, iti daytoy man ito kakabsat, kas nagmaymay sa tayo marud, ni may iti daytoy nga lugar, na di jay nga rod kakabsat, nga antay nga sayangan, daytoy nga agaw. Ngintid ni Apo Diyos kada tayo, ngam enjoyin tayo. Tunggal kanta tayo, enjoyin tayo ma, di jay iti presence ni Apo Diyos. Enjoyin tayo ma, ang aming di lyrics na kakaw-awatan tayo, tunggal ibalikas tayo, nagita nga lyrics iti kanta, tali di kasta, maidaydayaw at maipantang-o, di napateg nga nagan ni Apo Diyos. Hallelujah. So, kakabsat, di jay, di tuwang, kakabsat, nga masapul nga aramidan tayo, iti panag-travel tayo, di jay balay iti Apo. We must prepare our life and our hearts, and we must present our gifts and our gesture di sangwanan ni Apo Diyos. Madaydayaw iti Apo. So, let us all give our might, amay paay,
ken ni Apo Dios. So ni Apo Dios iti maitultuloy nga maidaydayaw iti daytoy nga kanito kakabsat. Ken ni Apo Dios iti magbendisyon iti tunggal maysa kada tayo iti daytoy nga kanito. Ken dagita kakabsat iti kayat kong i-share nga mensahe ni Apo Dios. A journey to the house of worship, the presentation and the preparation for worship. Hallelujah. Katawag naman kung iyawan kumatlaan kini Sister Venus po. Sister Venus iti microphone kakabsat. Praise the Lord. Kaya nagyaman kami Pastor Rachel or Rachel Lazo iti nakabagbagas nga mensahe nga in bensa-bensa ka na kami. Kaya awagag man digiti maaraman ka. Ay. Dawatin man nga ay pastora nga pumasumay ulit di nga to ta i-debate certificate. Tawatek man kadagiti pastors nga dito Pastor Michael Bruce, ni Pastor Bernard Agabin, ni Pastor Rodolfo Ramon, and ni Pastor Richard, Pastor Marita. Kami nga pastors kakabsat kumay naman dito'y kaya may certificate, tigas speaker kayo, masaya kakabsat tilinawag ng certificate, Republic of the Philippines, Community Christian Fellowship Church, Junction Luna, Libertad, Aplug, Cagayan. Certificate of Appreciation is proudly presented to Pastora Rachel Lazo with joyful gratitude for preaching the gospel of Jesus Christ during the worship marathon 2024 at Community Christian Fellowship Church, Junction Luna, Libertad, Aplug, Cagayan. Given this 29th day of December in the Lord 2024 as Community Christian Fellowship Church, Junction Luna, Libertad, Aplug, Cagayan. Signed Pastor Ray Aleste. Signed Pastor Richard Tiwag, Host Pastor. Praise the Lord, hallelujah.
ako, tinatanong ko kung anong kalooban ng Panginoon sa hapon ito. And sabi niya, bago kayo mag-leave sa lugar na to, iparamdam ko ang pagmamahal ko. And the Spirit of God as revealed, the Word of God kanina, yung mensahe prepare. And then sabi ko, Lord, I know na yung lahat na nandito ngayon, they are prepared to seek you. And they are prepared to worship you. Palapakan ng Diyos. Amen. It's all 3 times na tumayo ako dito. And I thank God, more especially because it's all about Jesus and the host pastor, Pastor Richard Dion. So kaya na pastor, paano gawin natin? And I believe, kakausan nandito tayo ngayon because of Jesus. Palapakan ng Diyos. Amen. Sabi ko, and also we thank you for Pastor Dino, and also Leia, Alessi family, salamat. Sabi ko nga, isalabot yung Panginoon, at salamat ako. Wala kaming magagawa Panginoon. Sa totoo lang, sa imin kung hindi talaga ako ng Panginoon, He is the will of God, talagang parang wala. Because as we obey, and I believe, medyo natulog tayo, because sa imin, the word of God, God's covenant image move. As the life of Abraham, that was an event. And sabi ko kayo, Lord God, parang wala akong magagawa. But I believe the Holy Spirit, meron siyang magagawa ngayon. Amen. So, Lord, stand. Amen. Kausan, amen. Sabi ko, it's not all about us. Amen. Our pastor to today, or this afternoon, I believe, kausan, amen. They are prepared to minister us. All pastor. So, kailangan natin matibay sa kanta, pabayaan at maglin mga worship natin and damay natin. Ritahin tayo man kakausan, amen. Kasi kung natin yung message no, hangal ko medyo heart mo, yan ito yung gundaway na mo ma-receive. Di ba nag-flow, Espiritu Santo, kami, Espiritu Santo is the Spirit of God. Amen. It's not a human. Ang abang ka makita, what you feel. Ma-feel mo and malikna, malamang. Kausan, amen. Hingganan to, ang langoy ka, hindi pa lang ako yung Espiritu Santo. Ano nila yung story? Kuha na, may dalang lang kausan, amen. Ako yung Bible School kausan, amen. Nag-worship kami talaga. Sa totoo lang, 3 hours yan. Nag-worship kami 3 hours yan. Kausan, amen. And the whole building, kausan, amen. Parang kausan, amen. Hallelujah. Fire of the Holy Spirit. Kami po yung kausan, amen. Talaga, nililibot ko yan. Kausan, amen. Because of praise and worship. At sa akin nila, kausan, amen. Outside, parang sila baliw. Pag hindi kami, kausan, amen. Natinag yan. At kami, DJ, kausan, amen. Kami na yan, and I know, kausan, amen. Ang umi, kausan, amen. Kaya di source, hallelujah. Kaya na siyang mapagtip ka ng umi, di strength me, di examine, and di join, kausan, amen. Hallelujah. When we enter, kausan, in the presence of God, kausan, hallelujah. Award, kami lumang, medyo lumang, kausan, uray, niya, di kami lumang, kausan, hallelujah. But when, kausan, you enter the presence of God, hallelujah, 100% your life becomes satisfied. Hallelujah. Today, pabayaan natin the Holy Spirit revealed. Hindi niya tialaminin na ako sa amen. It is a will ako sa amen. Of the God of Abraham. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
kanina, ang nakinig ko kay Pastora, if we bow down unto God, represents God sa amin to give thanks, to honor God. And one step in your faith, God sa amin, nalawit yung isa mo. If it is a privilege today, dahil iti privilege yung God sa amin, hallelujah, dahil iti ikram, nalawit yung isa mo, God sa amin, victory, dapat ka, kinidadaan na, Espiritu Santo, hallelujah, today. Kita pa rin tumag ka sa amin, I tell you, hallelujah, God speak you today. Come on, let's go. Let one step of faith this afternoon. Na-open ka sa timing isa mo pagpasalo. Kaya nakatingin pa ang pastors. Kaya sa rin din ako Diyos. Magtatawasan ka ba? Bago tayo magsisina, I believe ka sa timing. At ay nagkayap ni Apos may pagka-individually this afternoon. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Katakan begini, worship Him. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Hallelujah.
set to be performed, my Lord, right now, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Rebuild, Lord God. Thank you so much, Lord. Salamat na tingin, Father. Oh, we trust for your hands, Lord God. Yesu, nagtitingan na ako. Babae nga ako, di manatuling na. Nagtanginibiyak na ako, Lord God. Yaman kami, tanamig sana ko ng minayaw. Nag-glorify na tayo po, Lord God. Nag-spray tingin na ako. May mahal ka protection na. Inanay, Lord God. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, God. Hallelujah. Oh, siya naman na rin. Siya ka naman na rin. Oh, siya naman na rin. Siya ka naman na rin. Let's pray to you. Tuloy ka po. Oh, bigyan ng bigyan ng Diyos. Ako na lang po. Ako na lang. Hindi ka ako ba? Oh, bilis mo na lang ako. Bigyan ka ng Diyos. Hallelujah. Hindi mo kayo nagtatatawa. Ako na lang. May tatatawa ako, Diyos. May experience na ako, Diyos. Hallelujah. Naging hallelujah. Amazing, Lord God. God, bigyan mo ako, Diyos. Tingin mo mamatigan ka, Father God. Bless right now. Noon na experience yung kausan ni Hallelujah. Hindi magkilos, nagbalang Espiritu Santo. One more time, kausan ni God, Fran, ano the ministers of God, kausan ni Apollos. Hallelujah. Amen. Just afternoon. Hallelujah. Come on, quick. Please, kausan. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kami may kayo, kausan. Amen. Dahil ito, tigas na ito, experience ng kausan kayo nyo karaknahan. Hallelujah. Nagipagkilos sa Espiritu Santo, hindi biyagyo. Amen. Wala kayo tangan inipan. Nakaya ko'y kuya. Amen. Come on, Fran. Come on. Alang ka ni Chay, inipan ka sa amen. Tinanig na yun. Amen. Di ako. Hindi mga ni ako. Diyos. Amen. Hallelujah. One step. Kausan. Amen. Tumay ka dito. Come on. Let's go. Come on. Quick. Pass. May ka isa ako. Kausan. Hallelujah. Come on. Kausan. Amen. Hallelujah. Nagipasok ito. Ikaw sa mga kanalan ka na kayo. Para tayo ako, Diyos. Hallelujah. Oh, shalom. Yes, Lord God. You are worthy, Lord. Lord, hindi ka magandang ako. Namagin sa mga kautos, Lord God. Hindi ka tayo kakausahan, Lord God. Father, we trust you, Father. Oh, hallelujah. Father, we thank you, Lord. And also, Lord, we bless ang heaven sa ako, Father. Restoration last, Lord God. Bless mo ating alipon mo, ako. Di ka lupay ka malagaw sa akin, Lord God. Hallelujah, ibiyang na, Lord. It is all about you, Father God. And it is all about Him, Father. But we thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat, Lord God. Thank you, Lord. Tinitingan is ako. As the end of this year, 2024, ako. Tinaman kami the year 2025, Lord God. Lord, hallelujah, Father. Narating kami, Diyos, hallelujah. May nakadinaya, ako. Pinoy ang tangan, O Diyos, kita binutan tangan. Angay kumaiti ka din yung alipon, ako din. Diyos, Pastor Richard Diwang, Father God. Bless mo rin yung alipon mo, Father. Hindi kayang kumaiti bilang na, Father, ito sa your hands, Lord God. Pinipil mo ako. Magkaroon siya ng vision, Lord. Sila patayin na ito yung kalubahan, O Diyos, hallelujah. Ano may karawa, Father God. Hindi pastor, ito yung ikalation, ako. Tatay ko kaya O Diyos, hallelujah. More, Lord God. More vision, Father God. More burden, Lord. Para sa mga kaluluwa, O Diyos, hallelujah. Father, we trust unto your hands, O Lord God. Lord, salamat, O Diyos, Lord God. Also, Lord God. Hallelujah. Tatay ko may kaya
Oh, good Father. Lord, hindi yung Father, we trust unto your hands, Lord God. Continue, Lord God, gamitin mo sila, O Diyos, hallelujah. In that ministry, Apo, hallelujah. Nalagin yung ministry, kaya na, O Diyos, hallelujah. To entrust sa territory, Father God. Lord, nagyaman kami, Apo. O Lord, bless the family, O God. Tagay ko kento, O Diyos, Lord, Yama, O Diyos, hallelujah. Tagay ko kento, O Diyos, inang anak, Apo. Bless mo na gito yung anak, O Diyos, hallelujah. Get up, O Diyos, Lord. Kung saan naging ka family, Father God. Inay ito yung anuman. In the name of Jesus Christ, Lord God. Lord, ito lang taka ka ng wala, O Diyos, hallelujah. No one touch their life, Father God. Kami, you are God. Lord, take, Lord God, their life, O Diyos. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Hallelujah. Lord, ito yung amo, mga love. Mukha kami ka ng Lord God. Ano pwede kayo po ay maraming Father. Ito yung malimbawang sisina, Lord God. Yung limitado na ang amo, hallelujah. Hindi tayo ng oras, amo Diyos. Ngayon, Bible, Father God. But the one thing you, Lord God, we know. We are here, Lord God, to sing you. We are here, Father, to join you, Lord God. Hallelujah. Every one of us to worship and adore your name. Father, fill every heart. Fill every heart, Lord. With love, with joy, with strength. And also, Father, with us only, Lord. With the music team, Father God. Lord, let your will be done upon their life, Father God. In the name of Jesus Christ, Lord God. Di man nakausan. Oh Lord God, hallelujah. Father, oh Lord, masarap na gituloy, Lord God. For your kingdom, Father, siya naman na nila. Siya naman na nila. Siya naman na nila. Siya naman na nila. Anoint them, Lord God. In the name of Jesus Christ, Father. Father, we thank you, Lord God. Siya naman na nila. Bless every one of us today, this afternoon, Father. Thank you, Lord. Yes, Lord. You are holy, God. Thank you, Father. Oh, yes, Lord, you are holy. Holy. Ito ka naman tinong, kalang tinong, ito na mag-close, ito na mag-close. Muli natin awitin yung You Deserve the Glory. Hallelujah, praise the Lord. K.O.D. You deserve it. You deserve it. K.O.D. Shall we only stand and worship the Lord for the last time? Igkan tayo ti pamadayo ti Apo, agyaman tayo ti anointing ti Holy Spirit na. Agyaman tayo ti naramat ni Apo, mapanangaboses na. And be truly inspired by the Word of God.
But today, we need to bring back all the glory, honor, and praises to our God. Because He is the God of signs and wonders and miracles. God will heal you, God will transform you, and God will change you from glory to glory. Let's give thanks to the Lord. Hallelujah. Praise God. You deserve the glory and the honor. And I was out with my hands in worship, and I still leave you holy name. You deserve the glory and the honor. And I was out with my hands in worship, I still leave your holy name. For you are the great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Sing it one more time, you deserve the glory. You deserve the glory and the honor and the honor. Now as I lift my hands in worship, I still lift your holy name. You deserve the glory, the honor, and the honor. As we lift our hands in worship, I still lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one else like you, Lord. There is no one else like you, Jesus. You are Emmanuel. Truly, you are with us. Thank you, Lord, for this celebration of worship, celebration of thanksgiving. Thank you, Lord, for you transform us from glory to glory. Nagyaman kami, i-gloriam akong buyag mo ka dito yung iglesia. Nagyaman kami, kasi kati ang ipagpakita na dagito yung mabuti ng mga na di pag-ilasinan ako halang na dagito yung pag-ilasinan ako ni natural imureripay ka dagito ni spiritual umuwang to dagito yung tao tao na yung power mo di amin na tutubo. They will see visions upon visions, and even Lord dagito our adults, they will dream dreams. Thank you, Father. Thank you, Father, for the anointing of the Holy Spirit. Ilipagbigan ka, di pa nakakiwat mo na nagsarita ka na kami. The anointing of the Holy Spirit be upon her always, even in her family. Use them, Lord. Use her mightily. Amuni ka dupay di pangaramatan kanya na naising-singayan, awagas di pa nagsimpi. Let the dream of anointing of the Holy Spirit be upon her. Even in his ministry, in her ministry, Lord, use her mightily. And even this church, Lord, i-continue mo maramatan dito yung iglesia. Tamnawan, di uray may sama kararwa, saan na may salakan. Hindi intero mabulong, hindi intero matagayan, hindi intero mapayaw, kanuray may kadagiti kamangibang kayo ini. We pray, Lord, by this year 2025, Lord, the 25 got silver. And we pray, O God, nga tigatan, hakanmin ako na magatanan uri, may sa makararwa mawindi, nagbibiyang ako, amumi nga nagtakal tigatan na, muray itintero na mo. Inusumasuruan na kami ang witness. So
Bantuhan kami na mapukaw, na di maagdan kami. Itibiyagag na tayo. Magyamanan na araw na ilasang di kini amin nga naramat. Awan agawin ka na kami na saan na bendisyon. Especially ako ka dito nga church. Isudan yung muna na recipient di man na bendisyon. Gawin di man welcome na di song. Parang welcome na di trabaho. Surpresa ang isudan mo. Ihatret ko the blessing. Lord, even if Pastor Michael Ogana na organize ka rin yung music marathon. Some kinaiwanan ti pamilya at ti ministry na amin mga pastor na kita. Sorpresa iso na ti manakabendisyon. Uray pa ti music team, thank you Lord. Di marami present ng ti spiritual at worshiping. Without them Lord, hamanawayawayaan ti spiritual atmosphere. Para matagpilitin ng totoo for your glory and all. And truly Lord, you deserve all the glory, all honor, and all adoration. In the mighty name of Jesus, and everybody says, Amen. Praise the Lord. Sino kita'y nalaghan ng piriknanang kabsat? Amen ko na tayo man. Amen. Kaya itay nga ayabang Lord, dagiti amin nga papastor kakabsat, ay suda iti, mangipaay iti, pangala iti offering. Kaya isang tumot ngay karalag ni Sister Lala Sintabulus. Surprise kay Pastor. Okay na Bigay tayo. Oo. Para ano? Dapat mga natigil para pastor ti si Ojo ni Ipan nakausap. May Pastor Alvar, Pastor Nenya, Pastor Janelle. Praise the Lord. Itatatag lang natin ipon nga at adikan ti ako sa kemas mas daw no at ang pakapari ngayon mamang kanyang purloso na kami. Amen.
Praise. Tumakdardayan ka mabsat, itay kararag digiti offering. Yes, Lord, we thank you for your abundant blessings in our lives. As we bring our tithes and offerings before you today, we ask that you bless these gifts and use them for your glory. May they further your kingdom and bring hope to those in need. In Jesus Christ, we say amen. Praise the Lord. Amen. Mapandar iti may kadwang aram iti mga absat pa nagtuloy iti panay dayaw kay panagtantandog kani Apo amo nga nakasagaran ti puso tayo dagiti ima pagpalakpak tayo para kani Apo Dios agsala aglagto ket dawatan amin nga absat kay paigit tayo amin dagiti tugtugaw ket ti una nga magipaay iti kantangan from Church of God aninipan ket sumarsamulong to dagiti presentations. Dawatin nga ako na ito. Amen. May I request po na pwede po ba humagit na po tayong lahat? Amen again. May we request po na pwede po ba humagit na po tayong lahat? Dali lang. Baigam, ha?